Sige sir, makikatang typhoon ko. Ma, kaya ba ka kwarta? Anya ko mga pagkwartaan mo dati baga-baga. Basta maligal dato, total ka madin malakay teg sa bliga bro, di siya klata teg sakripisyon. Sakripisyo? Talaga lang Win ma, nabigat ada papananta. Papananta, Mapanta di ospital. pagkwartaan di ka sa pulak si Mayta nga paggastusan. Kanya ko mga ito, brad, tita, hospital ngayon ko nakal-healthy na. Ada garo tinakatungtong ko tatay ma, handa silang magbayad ng malaki. Talaga? Anya gad connection na tayo hospital nga papananta, aber. Apanta i-donate kita internal organs mo ma, agraman ta puso. Dang nga, dinataya kung ano i-donate ko dagita internal organs ko kada puso. Tilata ka. Ma, dakil ti ibayad da ma. O makalpasan pa'y nga may donate yung aming internal organs yung kada puso yung pagkakitaan kay pay. Pasok galang kay nuka. O di ba kas jay, nagmayat ma, nagsakripisyo ak, narigat niya tati mapukawan ti mamang. Narigat timawan ng tiinang kunang ti kaya mo magkipapatay na. Dang nga. Bahala kayo ma, ayaw mo ba magkaroon ng chance sa gumanda ang buhay ko? Dang nga ka nga talaga. Si Kanti ba pa nag-donate ti internal organs mo? Ay ba ni Marimar i-donate yung amin nga mabalin yung i-donate. Mas dakil pa itibayad yun pati dagita utak yung i-donate yung total ka slightly use data. Ni mama. Tal na anak si Kamayta dagita nonsense nga ibagabagam dita. Nonsense? Hamo man amo ti kaya nasa una yun. Amok ma, bright kaya ako. Anya garati kaya nasa on. Oh, basta ma, amok. Ay na po Mayta. Awan niya talaga tinasursuro mo data pinagad-adal mo. Siguro no hampay nga bawal talaga ti agrepeater tatak aging gana tata grade 6 ka pay lang. Excuse me ma, bright kaya ako. Pre. Dang na, dagita kalukuan natin paglaingan. Nonsense? Aliman Mayta, anya kaya nasa on data nonsense nga ibagabagam. Basta ma, Data lang din pa amuti kaya nasa wow. si kayo maamuyo. Malamang, diyak nga agibaga ti words yang ko amuti meaning na. Dang na. Don't worry ma, duwa talang timaka mo. Sikreto talang itaka yun, bye. Duha talaga makaam mo. Dang nga talaga natin nga ubing.